ubusin natin tong ating oops, nge. Attention na. Natapon siya. So, carry lang yan. Hello, mga inday, mga dudong. Ito na naman si Inday. Baby! So, ngayon ako'y magluluto ng ating maha blanca. Ito po ang aking mga ingredients ng aking maha blanca. Ayan. Meron tayong gata. May ibap tayo dito, condensed at sugar. Of course, yung ating cornstarch at ang ating corn. At yung last natin ay meron tayo ditong cheese. Pwede kayong gumamit kahit anong brand ng cheese. So, umpisa na natin. Maglalagay lang tayo ng 3 cups ng ating gata. Ayan, may takalan tayo. Yung aking kaldero ay nakasalang na dito sa aking apoy. Pero hindi ko binuksan muna ang aking apoy. Kasi kailangan natin na imimix silang lahat. Hindi naman lahat. Okay, isang cup. Yung gata ko ay bonus ang aking ginamit. Kasi good quality naman siya. Kaya okay lang, kahit na bonus yung 2 cup, tatak niya. At saka, mura na. 3 cups. Ayan. 3 cups ng ating gata. So, ang next ko naman, ay meron tayo ditong ibap na 380 grams. So, ibubuhos natin yung ating ibap. Ayan. Yung isang malaking ibap. Ayan. Medyo masama po ang panahon ngayon. Medyo maambon-ambon. Ang panahon po ay hindi po maganda ang paligid natin. Dahil medyo po maulan-ulan. Okay, so ine-next ko naman yung aking condense. Meron ako ditong brand na Cowbell. Ito ang aking ginamit dahil ito ang meron ako sa kusina namin. So, itong ating condense ay uubusin na rin natin to. And then, simutin na rin natin para hindi siya masayang. Diba? Ayan, simutin natin yan para hindi masayang si condense. Okay. And then, meron ako ditong 3 cups ng aking tubig. Then, yung ating white sugar. Meron tayong 1 and 1/2 cup ng white sugar. Ayan. Lagay natin yan siya dyan. Haluin natin. Mix, mix, mix. And then, next natin yung ating cornstarch. So, meron akong cornstarch dito na 200 grams. Ayan. Ilagalagay na natin yan dyan. Sabay na natin yan siya dyan. And then, haluin lang natin. Wait lang. Okay, play. So, ayan. I-mix natin mabuti. Siguraduhin natin na natunaw lahat yung ating nilagay dito sa ating mixture. Lalo na yung ating cornstarch para hindi siya magbuo-buo. So, hindi ko pa sinindihan yung aking apoy. So, kailangan nating tunawin ang ating cornstarch. Tsaka mas maganda, alam nyo guys, mas maganda gamitin talaga yung can. Kasi madali lang talaga siya. Bubuksan mo lang, ibubuhos, diba? Kasi yung magpipiga-piga ka matarbaho. Tsaka mas madali kasing mapanis pag yung gamitin mo yung gata na yung galing sa piga. Madaling mapanis yun. Mas okay pa rin gamitin yung nakakan. Hindi pa siya matarbaho. Okay, haluin natin na mabuti. Kailangan, wala tayong makikitang buo-buo pa na cornstarch. Pang mayaman yung aking kaldero. Nakikihiram lang kami sa kapitbahay. So, ayan, nahalo na natin lahat sila at mukhang wala na ng buong-buong cornstarch. Na-mix na natin sila dyan. Okay, bubuksan lang natin ang ating si apoy. Ilagay natin siya sa medium-high at haluin pa rin natin. Huwag niyong hintuan sa paghahalo at dahan-dahan lang yung paghalo din niya. Ay, the champion. Antayin lang natin na lumapot yung ating mixture. So, ngayon, dahil malapot na, ayan, mukhang malapot na yung aking mixture. So, hinaan lang natin yung apoy. And then, ilalagay ko na yung aking corn. Patuloy lang tayo sa ating paghahalo. Okay, ayan, ilagay ko na yung aking corn. Meron tayong SM pa rin, SM bonus. Ayan. So, ibusan natin to. Patuloy ang ating halo. Kailangan matyaga kayong maghalo. Dahil siya po ay mahirap haluin. Hinaan ko lang yung aking apoy ulit. So, after pala natin ng ating corn, maglalagay tayo ng cheese. Optional ninyo kung gusto ninyo ng cheesy creamy ang inyong maha blanca, maglagay tayo ng cheese para masarap. Maglagay tayo ng mga 1 cup para cheesy ang ating maha. So, yung aking cheese, hatiin ko lang to. Yung kalahati ilalagay natin dyan. Okay. Then, mahina lang yung apoy ko. At continue lang tayo sa paghalo hanggang siya po ay kumulo ng kumulo until na maluto yung ating si cornstarch. Nakikita nyo, medyo kumulo na siya. Ayun, nakita nyo yan. Sige, patuloy lang natin ang paghalo. Ang ating mixture. O yung cheese na iwan pa dito sa ibabaw. Okay. Mainit to ang aking kaldero kaya kuha na ako ng flat holder. So, nung start na magkulo siya, maghalo tayo ulit ng 3 minuto. Oops, sumasayaw po ang aking kaldero. Ayan po, matyagang paghahalo. Dahil nakakapagod po ang paghahalo, hindi mo kailangan diinan, bilisan, dahan-dahan lang po siya. Kailangan yung magluluto nito yung matyaga. Ay, 1 minute na lang. Ang ganda ng aking damit ngayon. Bigay ng sponsor ni Princess D. Guzman. Thank you sa sponsor ng aking damit. Okay, naluto na po ang aking si cornstarch. Hindi na po siya hilaw. Wow,
Wow, yummy, yummy. Meron kasing iba na pag gumagawa sila ng maha, yung nagmamadali, akala mo may lakad. Kaya minsan yung kanilang cornstarch ay hilaw. Okay, so patay na natin guys yung ating apoy. Wow, looks so yummy. Ayan, nakita nyo? Hinalo ko lang pa rin kahit napatay na yung aking si apoy. So, habang mainit pa kasi siya, mas maganda kung ilagay na natin agad. So, kukuha lang ako ng sandok. Okay, ilagyan natin ang ating container. Plastic disposable. So, ito ay pwede ito sa mainit kasi pwede naman ito siya sa microwave. Dandahan kasi mainit po ang ating si maha. So, maglalagay na lang ako ngayon na dagdag na cheese. Lagyan natin ng cheese para mas masarap. Maraming cheese. Ayan, mukhang magdilim-dilim na po dito dahil umuulan-ulan po sa aming paligid. So, ayan, pwede na nating ilagay sa ating rep para po siya ay malamig at masarap kumain ng maha pag ang maha ay malamig. Huwag lang manglalamig sa inyo. Si maha. Ayan, cheesy maha blanca. Maha ni Blanca, inday bibi. Mali, ulitin ko. Wait lang, nilangaw. Nakakapagod pala maghalo ng maha blanca. Pag may salina. Yung gata na, yung pinipigaan, madaling mapanis yun. Madaling mapanis sa ating maha. Ulitin ko nilangaw. Thank you for watching my video. Subscribe to my channel and like and share.